Ma'am Elizabeth, kanina palabas na sana kami kaya lang nabanggit mo off-cam. Si nanay may sakit? Opo, may bukol po siya sa utak po eh. Gusto ko po sanang mahingi po kay Sir Idol po ng kahit pang maintenance lang po niya ng barley po kasi yun po yung nakatulong po sa kanya po eh. Yung paglalakad po niya, parang lasing na po. Ngayon po eh, parang umokoy-okoy, nakakaisa pa lang po inom yun. Paano pa kaya po pag na-maintain niya po yung pag-iinom po? Sana po matulungan niya po kami. So ito yung barley, ano? Yung kinukomersyal ni Sir Raffy. Po niya lagi po sa mga, sa lahat po ng TV show po niya. So, umiinom na si nanay noon? Opo, umiinom na po. Nakakaisa pa lang po. Nagtry po kasi siya, pero ayan po, ang laki po ng improvement po sa kanya. Malakas po siya kumain. Anong sitwasyon niyo dati? Dati po, sakit po. Sakit yung ulo ko. Tapos, nung umiinom po ako ng barley, parang medyo nawawala-wala po. So, dati hindi nakakatayo ng ganyan ng ayos si nanay? Sa paglalakad lang po niya, pero okay pa naman po yun sa tayo po niya. Nakita po ng mga kapitbahay po namin, okay na daw po yung lakad po niya. Saka po yung kalating katang ko po, alam kong pakaram na. Ngayon? Medyo konti-konti lang po. Saan niyo po nalaman itong barley? Doon po sa yung po kapitbahay po namin. Yung daw po nakagamot po, nakakagamot daw po ng bukol, mga di yun po dinadialysis, hindi na po nagdialysis kasi po nakakain po ng barley. So, tinry nyo po, bumili kayo isang box? Isang ganyan pong garapon. So, paubos na ngayon? Paubos na po eh. So, yung nung mga ilang inom nyo po, naramdaman nyo talaga na naging okay kayo? Opo. Sige, so walang problema yun na eh. Sasabihin ko kay Sir Raffy na mabigyan kayo nitong barley. Na talaga naman eh, talagang napatunayan din naman namin may mga ibang complainant din na nagsasabi at yung mga iba na malaking tulong sa kanila. So babalik kami dito ha, walang problema yon kung yun lang po yung hiling nyo kay Sir Raffy. Kumusta kayo ni Sherwin? May pagbabago ba makalipas yung ilang araw na nanggaling kami dito? Meron naman po. Nung araw po na interview niyo po ako, nagkausap po kami na Sabado Linggo po nandito po siya para kahit papano po nakikita po ng anak po namin na magkasama po kami. So dito na siya natutulog every weekend? Opo. So okay sa'yo yun? Okay naman po sa akin. Okay din naman po sa kanya. Siya po nag-decision po nun. So tama. Para syempre kay baby nakikita niya para at least yung adjustment ng bata, hindi mabigla dun sa nangyari sa inyo. Nanay, kumusta po kayo ngayon? Mabuti naman po. Si nanay, di ba, may request din na yung sa barley naman. So, yung iniinom nyo na eh, may natira pa naman? Konti po. Kasi po, yung pag-inom ko po ng barley, kada ano po, umaga, tanghali, gabi. Ikaw mga po, wala na po. Isang beses na lang po, kada gigising yung umaga. Pero nanay, si Elizabeth, ngayon daw, dito na natutulog yung kanyang asawa, si Sherwin, every weekend. Okay naman po sa inyo yun. Okay naman po. Maganda nga po yung kahit paano po. Napapalawit yung loob ng bata sa daddy niya. So, yun nga. Kaya kami nagpunta dito ay si Sir Raffy ay nagpahatid po ng kaunting tulong sa inyo at saka yung request ni nanay na barley, ha? Okay po. Thank you po. Thank you.
So, Ma'am Elizabeth, oh, ayan, may mga gatas dyan para kay baby, tapos mga diaper. Ayan, madami yan, para at least hindi mo na problemahin. Ah, kasi, di ba, sabi mo sa akin, nagpapadala lang ng gatas, pagkain, itong biyanan mo at yung asawa mo. So, andyan po, mga pagkain ni baby, kompleto yan, pati mga gamit niyo sa bahay, kape, bigas, noodles, mga canned goods po, para din sa araw-araw nyo, ha? So, Nanay, yung request mo kay Sir Rafi, ha, na barley. Ayan, eto po. 10 pieces yan per box. So, ilang beses ka ba umiinom sa isang araw? Ano po? Tatlong beses. Tatlong beses. So, Mami, ito. 5 box yan. Ayan po ay binigay na ni Sir Rafi. Sir Rafi, maraming maraming salamat.